Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Panatilihing nakakandado ang bahay nyo kung walang tao. Baka pasukin kayo ng ibang tao. Isang lalaki ang nanloob sa isang bahay sa bansang Wales. Pero ang kakaiba, hindi siya nagnakaw. Ang ginawa ni Damien na isang 36 years old ay naglinis at nagluto sa nasabing bahay. Di maganda. Uy, kukunin ko yan. Nagulat na lamang ang babaeng may-ari ng bahay na tila na makeover ang kanyang bahay. Nagalaw ang kanyang mga gamit. Pati na mga labada ay nakasampay na. At ang mga basura ay naitapon na. Inayos din ang mga grocery at nagluto pa. Sana all. At nag-iwan pa ng note na Don't worry, be happy. Eat up and scratch. Nakulong ba siya? Nahuli si Damien dahil naloob din daw siya sa ibang bahay sa bagay. at doon nakiligo. Kung kaya't sinintensyahan siya ng 2 years na pagkakakulong. Depensa naman ni Damien na wala siyang sariling bahay kaya niya yun nagawa. Ikaw, kabisyo, naglinis at nagluto ka na ba sa inyo? Sino? Ako? Kailangan po bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, kids! Kabisyo, feel good It's a Monday, October 7, 2024. Maulan po dito sa Metro Manila, kaya ingat-ingat, amping sa biyahe. Amping! Sa oras ng 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol ng loloob din ng buhay ng mga chicks. Angkol Dagol! Kasama pa mansang tita, dahilan kung bakit nanloob kayo sa radyo. Tita Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Kaya pala sabi nila, sarap talaga manloob sa radyo. Manood, hindi manloob. Pwede rin sila pumasok dito sa loob. Open po tayo diba? sa Basic, visitors. basic. Tama. Manloob na. Okay. Pero, kahit na mabuting ginawa niya, mali pa rin ng pumasok sa bahay ng hindi The mo bahay. end doesn't justify the means. Ika nga. Ano yun, Mang Kanor? Ano ibig sabihin nun? Basic! Basic! Ano? Basic. Hindi nyo alam? Basic yun. Di ba alam ni Mang Kanor? Diba? Kahit gagawa ka ng... Mabuti. Sa tingin mo ay mabuti, pero yung paraan mo ay hindi maganda. Hindi tama. Parang ano lang yan, parang si Robin Hood, yung Nagnanakaw. nagnanakaw siya, ibibigay niya dun sa mahirap niya na mga kapwa. Maganda yung intensyon niya na tumulong sa mahirap, pero masama yung kanyang pamamaraan. Tama. Halimbawa, yung may kabit ka, diba? Yan. Ka. Hindi mo na lang sasabihin sa asawa mo, kaysa sa masaktan siya, wag mo na lang sabihin. Uy, ang layo naman nun. Kaya dinagdagan. Hindi yun malayo. Same lang yan. Analogy tawag doon. Robin Hood yung pinag-usapan. Umabot ka naman sa chicks, ha? Ika nga. Yun nga mga kabisyo natin, no? Kung ano man yung mga gusto nyo sa buhay, plano nyo na tumulong, pero ang paraan nyo ay masama,
Kasi masama naman talaga pumasok itong lalaking to si Damian sa bahay na hindi niya bahay. Hindi siya Trespassing. justifiable. Yes, oo. So, kaya rin siya nakulong. Parang, ano ba yan? Pinagluto ka na nga. Nilinis na nga yung bahay mo. May makeover na nga. Sunod tayo sa batas. Of course. Ikaw ba payag ka, Tits, yung papasukin yung Hindi, kwarto mo? hindi. Kahit hindi nagnakaw, nilinis niya. No. Wala kang karapatan, di mo yung bahay. Kaya dun sa ex ko, wag ka na bumalik. Magnanakaw ba itong ex niya? Sabi talaga. Nasaktan ka ba dun? Sa ex? Sa magnanakaw? Hindi. Ninakaw niya ang puso mo Ng ex ko? ng magnanakaw. Ay, pati siya. Ano? Hindi mo siya makalimutan. Dumadagdag! Dumadagdag yung ex? Yung mananakaw. Ano mang nanakaw? Wala na. Pag-ex yung pinag-uusapan, hindi ka pa rin makamove on sa kanya! Sa ex? Sa magnanakaw! Ay, syempre, pumasok siya sa bahay. Kasi 오늘 왔어. Ang laway ko kasi nakita ko siya eh. Nakita mo yung ex mo? Yung magnanakaw! Kaya pala. Hindi pa yata nabakunahan to eh. Numulo ang laway eh. Sa ex? Sa magnanakaw! Hindi ka ba nakamubon? Sa ex? Sa magnanakaw? Wapo eh. Yung ex! Yung ex? Pihin mo. Oo nga pala. Paano mo nakita eh? Nagbunit. Nagbunit. Bunit. Bongol pa. Bonnet na. Bonnet! Oh. Yung magnanakaw. Yung ex! Bigla pumasok sa kwarto mo. Yung magnanakaw. Yung ex mo. Uy, wag yan, marupok ako. Sa ex mo. Sa magnanakaw. Tumalon ng gate eh. Yung magnanakaw. Yung ex. Ay, ganun ba yun? Kaya pala natusok yung itlog niya. Sumagot ka. Natusok yung itlog. Sabi ni Kajot, magagalit ba ang manok kung mas malaki ang itlog niya? Uy, natusok. Hindi ko yung sagot mo, natusok nga eh. Yung itlog ng magnanakaw. Yung ex mo! Buti nga! Para magtino siya! Yung ex mo! Yung magnanakaw! Yan. Mahal ko pa siya. Yung ex mo! Yung magnanakaw. Wala pa na totoo yung sinabi mo. Ay, ito yung team song nyo! Ng ex ko? Na magnanakaw! Hindi yan, parting time team song namin. Nung ex mo! Ng magnanakaw. Kasi sumibat na. Yung magnanakaw? Yung ex mo! Pabalik pa ba siya? Sa tingin mo! Babalik pa siya? Matanda ka na, huwag kang sisigaw. Uy, bulong pa lang yun. kasi 오늘 왔어. Ano yung sabi mo? Matanda na, nakalimutan. Wag na! Pass is pass. Huwag mo na siyang pag-usapan. Yung ex! Yung magnanakaw. Eh, syempre nakakulong na eh. Yung magnanakaw. Yung ex! Nakulong sa puso mo. Yung ex? Oo. Di na? Di na siya nag-chat? Yung ex? Yung magnanakaw? Hindi na, ano lang. Kawawa. Ano? Nag-aabang sa labas. Yung ex? Yung magnanakaw. Mag-ingat kayo, ha? Baka Sa mga magnanakaw? Sa mga ex. Pinag-aawayan nyo ba yan? Yung ex? Yung magnanakaw. Ano bang parusa dyan? Sa magnanakaw? Kumagan ang bibig ko. Gusto bang humalik? Na sa ex? Sa magnanakaw? Pag pogi. Yung magnanakaw? Yung ex. Ay! Ay, tuloy-tuloy makikinig sa 7:36 mga kabisyo. Cup of Joe and Janine with a Something In. Dito lang sa station number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Busy!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!